Hello mga ka-MU! Ako po si Lane, ang sweet kusinera ng Murang Ulam. Dalawang sardinas, hindi ito maglalasang sardinas sa sarap. Tara na! Moroccan plates! Sosyal! Gusto mo ba to? Join ka na! Gagamit tayo dito ng dalawang maliit na lata ng sardinas. Nasa sa inyo kung anong brand at kung regular or spicy. Paghiwalayin ang laman at ang sauce nito. Iset aside ang sauce para mamaya. Himayin ang laman ng sardinas. At ilagay sa mas malaking bowl. Lagyan ito ng carrot, sibuyas, dahon ng malunggay, bawang, dahon ng sibuyas, harina, at isang itlog. Haluin mabuti. At timplahan na ito ng mga pampalasa. Asin, paminta, at liquid seasoning. Kung wala po kayong liquid seasoning, okay lang. Next, balutin ito sa lumpia wrapper. Ang gamit kong lumpia wrapper dito ay ang medium size. Pwede naman kayong gumamit ng small size. Nasa sa inyo kung gaano kalalaki ang gagawin ninyong lumpia. Ilak sa tubig. Ngayon, ipiprito na natin ang lumpia. Prituhin ito hanggang mag-golden brown. Malamang ang iba sa inyo nakagawa na nito, pero yung ibang hindi pa nakakagawa subukan nyo po. Promise, masarap siya. Magugustuhan ng mga kids. At gagawa naman tayo ng dipping sauce. Yung pinakasabaw ng sardinas, salain nito para mawala yung mga kaliskis. Ilagay na sa ating saucepan. Ang gamit ko po dito ay mass flex. Lagyan ng tubig at calamansi juice. Haluin hanggang kumulo. Timplahan ng paminta, asin, asukal, siling labuyo, optional, at cornstarch slurry. Pag medyo malapot na, ilagay ang dahon ng sibuyas, optional din. Narito na ang ating lumpiang sardinas. So mga ka-MU, mainam na dagdagan nyo ng gulay ang ating lumpiang sardinas. Hindi malalasahan ng sardinas dito, promise. Pero yung ginawa nating sauce, medyo lasang sardinas, pero hindi siya malansa dahil sa calamansi. At para naman sa ating tanong mga ka-MU, kung ikaw ang mananalo ng Moroccan plate, saan mo naman ito gagamitin? Gagamitin sa Pang-araw-araw, pangbisita, pang-okasyon, o pang-display. walang maling sagot mga ka-MU, basta mag-comment at i-share dapat ng nakapublic ang video na ito. Tandaan, pag may tiyaga, may mapapala. God bless mga ka-MU! Good luck!